and Ma'am Floral Lerasan na taga Linaw, Talisay, San Miguel. And happy birthday, mine Tropa Marites. Dekate, kumbate. And Kanyo family and Abilia. Ipuhot si Kuano, si Sir Arman, si Kaiman, Lagang Irapin. Shout out sa Latin, Jude Robert and si Ross Joy. Shout out yan Ramiro Guapo. Guapo mo. Kasi si Jude Robert kami. Sir Arman Anuman. Bala sa inyo everything, sinasa mo, gusto mo yung kasing yun, kailangan mo nyo ngayon. Friends, yung namatol dito, birthday greetings, anniversary, reunion, distributia, team building, no? So, mga alam yung namatol, kailangan yung pang-isa. So, bawa ng buwan dito ka, bawa ng pang-isa. Kung bakit, yan, ganun mga orasya, mga mangga, mga ligo na dito sa ilayawan. Lago na rin nagsasakat, lago na rin nagkapanagdaran, San Fernando Hanon, Nagmanaga Hanon, Nagkatolito Hanon. Thank you sa kayo sa mga maruman family na, nagkakapanagdaran. Thank you so much to Sir Arman. So katamanan, balik mo sa dagat, pwede na kayo. Pwede rin mo balik mo sa dagat mo. Minit kita sa dagat, kaliguan, kay safe kayo na diya. Lagi na pato niya sa gamay, no? Yung pato niya, puro pato. So, bawal na magsimila sa pool area. Ano na likod tayo, nagsimilas ba? Bawal na magsimilas naman, pagulog lang. Okay. Napagkamuda, bago pa rin kita, no? Nangatay, nagsimilas, no? Kumbate! Yeah!
Di ba? Ba yun? Yes, ba ni at di ba ni kabaw mo? Ate Elsie ba? Yes, ito. Dahil iba dahil. Na video giyaha. Okay ra ka din? Okay ra ka. Sige ma. Kemudian natin Sir Ernesto Bastapas. Narating mo? Dito bagay kulong, yellow ko na. Ito sa gansa, original parking. So, witness mo siya, Kwandong Tang James. Ay, sa mga Tang James na eh. Tama na James. Tama na James. Witness siya, Kwandong. That's by that. Obrati, obrata. Re-complete okay. Doon na may gata ko rin na 500. May muwalang doon sa rin. Bumbache! Come on, ako na ito kan? Masaya na mo 500? Bumbache! Okay, that's my best. Bumbache! First entry. That's my next. First by Sir Ernesto Bastapas. That's my next. Pinasikat ni sa senior niya, si Joy. Kumbate! Kumbate!
English. Pwede naman mag-tutorial ng estabangan, no? Ang estabangan. Dario! May basta.